Oh. Ang sarap. Alam mo kung bakit lychee yung in-order ko? Bibili lang ako ng ulam, tapos napunta ako ng Manila. Nakabike ako. Ngayon naman, bibili ako ng makakain ko. Kung saan man ako makabili. Kung saan ako abutan ng lunch, doon ako kakain. Di tayo kasya. Ang init! Ang tambucho niya. Saan galing yun? Init parang napasok ako. Sa ilalim. Yung init ang tambucho niya, grabe. Naka crooks. Naka-crooks ako na kasi baka biglang umulan, di ba? So kakalaba ko lang ng mga sapatos ko eh. Pag may mga nagmi-minor na ganyan, mag-minor ka din. Ay. Oh. May tumatawid. Wait lang. Patawirin natin. Okay. Right. Basta pag may mga nagmi-minor na ganun, Brad, ano yun na, mag-minor na rin kayo. Kasi delikado yun. Mamaya mahagip kayo. Ito yung dulo ng LRT 2. Diretso, liko. Liko. Yan mga kadengalista, papuntang Marilake. Hindi muna tayo magmamarilake mga kadengalista, kasi hindi pa ako nakakapagpalit ng clutch cable, clutch assembly, tsaka ano pa ba? Wala na, yun lang. Tsaka brake pads. Yan, hindi ko pa na-check eh. Maano pa naman, malakas pa naman yung pads ko, yung brake. Tsaka na tayo magmamarilake pagka nakapalitan na natin yung mga yon. As of now mga kadengalista, hindi muna ako nagpapalit kasi okay pa naman. Yung kadena, hindi pa rin ako nakakapagpalit. Gusto ko pag bumiyahe ako ng talagang malayo, totally replace ko muna yung mga parts neto na naabutan ko. Kasi syempre hindi ko alam kung kailan yon pinalitan at kailan yun na ginamit. Yun. Yan na mga kadengalista, pa-antipolo tayo. Lamig. Grabe, ang tagal ko nang hindi naka-akyat dito sa papuntang Antipolo ng nakamotor. So, past 2 years kasi, ayan, dito ako lagi. Wow, sarap. Ang sarap ng klima. Malamig. Stig. Umakit ako dito, naka 4 wheels. So syempre naka-aircon ako. Hindi ko rin ramdam yung klima rito. Pero ngayon kadengalista, ang sarap oh. Ayan kadengalista, ito yung magandang Paddy's Point dito sa Antipolo. Overlook yan. Pagkagabi ang ganda dyan. Yan, Paddy's Point. Lagi pinupuntahan yan sa Antipolo. Oh, chill ride. After ng Paddy's Point mga kadengalista, Cloud9. Nasa kaliwa ang Cloud9. Ayan. So matarik yung mga kadengalista. Pag aakit kayo dyan, dapat marunong kayong gumamit ng clutch kung di manual. Woohoo! Tara na sa Antipolo, kumain ng kasuroy pauwi. Ayan, daming parol dito. Tsaka nag-aano rito mga kadengalista, kumukuti-kutitap, bumubusi-busilap, gandang-gandang mga biliya. Kikindat-kindat,
Kukurap-kurap, pinaglalaro. Ay, may ano para ako dito mga kadenggalista. May kaibigan ako rito na lagi kong binibilhan ng kasoy. At yung place na ito mga kadenggalista, bilihan ng mga kasoy ito. Ayan dami Sana ba yung kaibigan ko rito? Nawala na. Nawala yung kaibigan ko, si kuya. Ay, wala si kuya, yung kaibigan ko Hindi ko na matandaan yung tindahan niya. Ayan, bilihan ng kasoy dito. Pag pupunta kang Antipolo mga kadenggalista, hindi kompleto yung punta mo na Antipolo pag hindi ka dumaan sa mga bilihan ng pasalubong. Yan. Ay, nagugutom na ako mga kadenggalista. Tignan natin kung may madaanan tayo ditong masarap na kain. Pandesal. Di pa ako nag-aalmusal mga kadenggalista, sa totoo lang. Anong oras na ba? May nakita ako dito, Majesty. Ayan, maliit lang. Majesty snack bar. So tignan nga natin, mukhang masarap dito Majesty. Okay, Majesty snack bar. Okay, ito. Magandang umaga. Pwede pong makikain. Okay. Pwede bang fried noodles na lang? Pwede po. Yun. Tsaka Shanghai. Yan. Tsaka ano pa ba? Milk tea. Yung fruit tea available? Opo, ano po? Available po yung Lychee. Medium lang. Maliit lang naman ako. Ayan. Pwede ako mag-video rito? Okay lang? magano po? Mag-video pwede? Okay lang. Pasama nyo na kami sa vlog. Baka napapagod ko po. Nagugutom na kasi ako kaya nadaanan ko lang to. Baka napapagod ko kayo sir. Ay hindi pa. Bago lang ako. Kuya Odeng. Marami ako napapanood mga nag-ride. So ngayon nandito si Kuya Oding sa Antipolo, sa ML Quezon Highway yata to, Avenue. May nakita ako dito Majesty na snack bar. So hindi lang sila puro milk tea, meron ding mga pizzas, noodles, shawarmas, takoyaki, and more. Marami mga kadenggalista. Matagpuan nyo ito mga kadenggalista pag galing kayo ng Antipolo Simbahan. Straight lang. At kung makakapit kayo dun sa Shopwise, kasi galing ako ng Bulacan. So dun ako dumaan sa Sumulong Highway and lumabas ako ng Shopwise. Pag sa Shopwise kayo, dire-diretso lang. Tapos hanggang marating nyo tong malapit sa Alphamart. Ayan yung Alphamart. Ayan. So, malapit lang. Tapos then after neto, tingin tayo dun sa yung sinasabi nilang sikat na na bagong kalsada papuntang Binangonan. So, and then after nun, balik tayo ng Bulacan. Hello po, shoutout po. Kung gusto nyo pong matikman yung aming mga paninda, punta lang po kayo dito sa Majesty Snack Bar sa Dalicuno po. Thank you po. Shoutout po pala sa may-ari nito, Justin Pasage. Justin. Shout out. Ayan,
Shoutout din kay Ma'am Justin Pasagin. Apo, tapos Susan pa sa Ayan, tsaka doon kay mama niya. Ano pangalan? Susan pa sa Susan Pasage. Yan. Mega love shoutout ko sa inyo. Napadaan po ako dito sa tindahan ninyo. And galing akong Bulacan. So, nakita ko lang din naman to sa Facebook kay RJ Timado. RJ, shoutout sa'yo. And yun lang, kakain muna ako mga kadengalista. Kaya ano nga kadengalista. So, dito na ako inabutan ng lunch sa Antipolo. At napadaan ako dito sa Majesty Snack Bar. Yan. So, ang bait ng mga ano dito. Tinda si ate. Ate, ano name mo? Ruby po. Ruby? Yan, si Ate Ruby. Shoutout kay Ate Ruby. Thank you dito sa sa pag-serve sa akin ng ano tawag dito? Lychee. Fruit tea ang in-order ko. Ayan. At saka itong fried noodles na may Shanghai. Kakain mo na ako mga kadengalista. Ang sarap. Alam mo kung bakit lychee yung in-order ko? Kasi mga kadengalista, pagka nagbe-bake ako, lychee flavor yung ginagamit ko na juice dun sa bake. Tsaka, ang sarap. Ngayon lang ako nakatry ng lychee na juice. Ito. Ito talaga, real juice na to. Sarap. And then, ito. Grabe uhaw ko kasi ang layo pa ng pinanggalingan ko. Ito naman ay fried noodles. Yan. Bango. Wow. Malasa. So, okay na mga kadengalista. Tapos na tayo ditong kumain sa Majesty Snack Bar. So, next naman na travel natin, maghahanap naman tayo dito ng pwede ulit nating kainan. So, abanti tayo doon ng konti. Tingnan natin yung sinasabi lang mahabang parang. Yung pinaglagpasan natin kanina, daan ulit tayo doon. Alright. Yun. Ate, thank you. Thank you. Bye-bye. Okay, ang bait nila doon, nakakatuwa. Oy, shoutouts Ma'am Justin, ang babait ng mga tao mo doon sa sa store. Nakakatuwa sila.